Ayan, nasa ring rabuhaon ko no ako, kay Derek nagsusumatin ungod. Nauurit na hiraki. Direra na hibabaro kung may anak na ako, kung may asawa na ako, nauurit na hira kay Derek nagsusumatit ka matuuran. So yan, napapakianan ko takbog to, adiman. Sak, ungod ko no, nga may dana ko, napakian na hiran to, hay. Ay, naku no, yan, nauurit na hira kay Derek nagsisaringin ka matuuran. O, yan na, totoo na ini. Napakian na hira kung may dana ko na ako anak, yan may dana ako asawa. O. Adi kasi guys, ang bata, ang tawag ka sa niya, mami. Akong tita. So, ang dalaga. Akong dalaga talaga. Sino mami mo? Sino tita mo? Diba? Siya ang may anak. Oh. Wala. Ayan. Akong tita siya, mami. Ulitin ko. Sino yung mami mo? Sino mami mo? Sino? Mami. Ako yung mami mo? Oh, ayan mga sangkay. So, kasalanan niya ng mga pamangkin ko kasi nga tinatawag nila akong mami. Nana.